Yo, grabe yung update na to kaya himay-himayin natin yung patch note. Unahin na natin yung buff kay Melissa. Pinababa yung additional damage mo sa minions pero kapalit nito, may additional damage ka na din sa jungle monster. Jungle Melissa na ba to? Tingin ko, hindi pa rin. Kasi una, hindi in favor yung jungle item sa mga marksman. Though, pwede namang solusyonan to ng jungle emblem, kaso kahit naka-jungle emblem si Melissa, may kabagalan pa rin talaga yung clear time niya. Kasi hindi namang gumagana yung skill to mo sa jungle monster. Pero pwede mong gamitin yung initial damage nito para kahit papano mapatulin yung clear time mo kung gusto mo talaga mag-jungle Melissa. Kaso, ang isa pang problema niya, bukod sa retry, wala ka ng ibang pang-secure ng buff. Kaya pag ginulo ka ng mga papansin na roamer tulad ni Franco, Cho o Matilda, kawawa ka talaga. Nagkaroon din ng gantong buff si 1-1 dati pero hindi naman siya nilagay sa jungle role. Ginawa lang to ni Munton para bigyan si Melissa ng option na kumuha ng jungle monster sa mid-game para tumuli naman yung pagbuo niya ng item. Inuulit ko, sa mid-game pa, huwag niyong ugaliin na inaagawan yung jungler nyo. Lalong-lalo na sa early game kasi pag nag-up yung jungler nyo, kakaagaw mo, kayo din yung mahihirapan. Bukod dyan, pinataas din yung mana cost ng skill to mo. Pero kapalit nito, pinataas naman ng 5% yung damage transfer nito. Ginawa na din ng solusyon ni Munton yung pinoint out kong issue sa ulti niya dun sa Melissa analysis natin. Kasi medyo disadvantage para kay Melissa yung paggamit ng ulti niya. Nawawala kasi yung additional defensive stat niya. Kaya ngayon, hindi na nawawala yung defensive stat mo. Pero mas tumataas to. Bukod pa dyan, na-adjust na din ngayon yung ultimo pag lumabas ka dito. Kaso, isang beses mo lang pwedeng gawin to. Mawawala na yung ultimo pag lumabas ka ulit. Pero pwede mo namang gamitin yung skill 1 mo para i-adjust ulit yung ultimo. Malaking tulong to sa escape mechanics ni Melissa. Overall, decent buff siya pero hindi naman sobrang game changing. Ito yung tingin kong magiging bagong jungler. Season 6 pa lang ginagamit na talaga kay Masha yung Demon Slayer. Paano pa kaya ngayon na pabor sa mga high HP yung jungle item? Tapos, tignan nyo yung adjustment kay Masha ngayon. Bukod sa triniple yung HP growth niya, lahat ng HP bar ni Masha nagbe-benefit na ngayon sa mga HP na makukuha niya sa items at emblem. Napapaisip ka siguro ngayon, bakit ko bubuuan ng HP si Masha? Eh di ba fighter yan? Well, una, in-adjust yung passive niya. Pinataas yung HP loss na kailangan para makakuha ka ng attack speed. Pero kapalit nito, sobrang tinaas naman yung maximum extra attack speed na bigay nito. Galing sa 80%, maximum na to ngayon ng 180%. Tignan nyo dito, tank build yan na, puro defensive item. Pero yung attack speed ko, almost times 3 na. At take note, times 3 lang yung maximum attack speed pag wala kang inspire. Alam ko iniisip mo, mataas nga yung attack speed mo pero wala ka namang damage kasi naka-tank build ka. Diyan na papasok yung skill 1 mo. Pinababa yung base damage nito pero yung extra damage hindi na ngayon naka-base sa HP ng target mo. Naka-base na siya sa maximum HP ni Masha. Kaya kung mas mataas yung HP mo, mas mataas din yung extra damage mo. At hindi lang dyan natatapos yan kasi pati yung ultimo, hindi na naka-base sa physical attack yung damage nito. Naka-base na din to sa extra HP mo. Hindi ako mabibigla na makikita kagad natin to sa MPL o baka nga iban pa to. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon.
Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Inayos naman yung mechanics ni Gwyn. Dahil masyado nang predictable yung combo niyang skill 2 at ulti, kaya ngayon nagbibigay na ng mark yung skill 1, skill 2, at enhance basic attack mo. Tapos pag may tatlong mark na yung target mo, automatic na mananakap na yung kalaban pag nag-ulti ka. Dahil dito, marami ng possibility sa combo ni Gwyn ngayon. Malagyan mo lang ng isang mark yung target mo, pwede ka na kagad mag-enhance basic attack, skill 1, tapos ulti kasi auto knock-up na yan. O kaya pag sinabayan ng dash ng target mo yung skill 2 mo o hindi mo napatama yung skill 2, ngayon, malagyan mo lang ng isang mark yung kalaban, pwede mo pa rin ituloy yung combo mo. Skill 2 ka lang palapit sa target, enhance basic attack, skill 1, tapos ulti. 'Di ba? Ang dami ng possibility sa combo ni Gwyn ngayon. Bukod pa dyan, pinataas din yung sustain na bigay ng passive niya. Napakalaking tulong nito, lalong-lalo na sa early game. Punta na tayo kay 1-1. Pinalakas na nga siya, pinadali pa siyang gamitin ngayon kasi 3 na lang yung weakness mark na kailangan mong basagin para makapag-ulti ka. Bukod pa dyan, hindi tulad dati na kailangan mong basagin lahat ng weakness mark para magka-damage increase. Ngayon, kada may mababasag kang isa, may additional 12% damage increase ka na kagad. Though mas maliit yung total na bigay nito kaysa dati, mas malaking tulong naman to sa mga clutch moments na hindi ka talaga makapwesto ng maayos para masira lahat ng mark. Kapalit niyan, pinaiksi ng konti yung duration ng damage increase at saka ng vision galing sa mark, na hindi naman ganun ka big deal. Good trade pa rin to para sa buff sa passive mo. Lipat na tayo sa buff kay Ling. Di ko alam kung bakit kailangang i-buff si Ling, samantalang top 9 lang naman siya pagdating sa pick rate sa MPL at top 7 naman pagdating sa win rate. Kaya mukhang tatambay na si Ling sa ban section ngayon. Tinanggal na yung 15% critical chance na bigay ng passive ni Ling. Kapalit nito, doble na yung makukuha niyang critical chance sa mga items at emblem. Kaya sa Berserker Fury at Scarlet Phantom pa lang, sobra-sobra na sa 100% yung critical chance mo. Pinataas din yung cooldown ng skill 1 mo pero kapalit nito, bumaba na yung energy cost nito at tumaas yung maximum critical chance na makukuha mo dito. Ang kagandahan pa dito, kada makakuha si Ling ng Tempest of Blades, nababawasan ng 4 na segundo yung cooldown ng skill 1 mo. Tapos pinataas din yung damage ng skill 2 niya nang walang kapalit. Kaya solid na solid talaga tong buff kay Ling. Bagay na siya sa ban section ngayon. Si Sas naman ngayon, tuwing namamatay siya, may naiiwan na siya ngayong chupol sa spot kung saan siya namatay. Tapos sinolve na rin nila yung issue kay Sas na madaling patayin yung ulti niya pagdating ng late game. Kaya ngayon nilagyan na nila to ng lifesteal para naman makasustain. Paspasan naman natin ngayon yung mga binigyan lang ng konting adjustments. Pinababa yung first phase damage ng skill 2 niya pero kapalit nito, pinalakas naman yung damage ng second phase nito. Tapos pinataas din yung base damage ng ulti niya. Kaya overall, good buff pa rin to. Walang katapusang buff naman kay Florine dahil wala pa rin pumapansin sa kanya. Tulad ng dati, pinataas na naman yung base HP regen ng skill 1 at ulti niya. Pero feeling ko, bitin pa rin to para mapasama siya sa meta. Kay Alpha naman, pinalawak lang yung range ng ulti niya. Eto na naman yung mga nerf daw pero medyo buff pa rin na adjustment kay Valentina. Pinababa yung lifesteal at saka yung XP na bigay ng passive nito sa early game pero same pa rin siya sa late game. Pinataas pa nga yung damage ng skill 1 niya ngayon kaya malamang tambay pa rin to sa ban section lalong-lalo na sa MPL. Pagdating naman sa mga top jungler natin sa MPL, ni-nerf ng konti yung early game ni Olus. Kasi binawasan yung base physical attack niya at saka yung base damage ng skill 2 niya. Kay Lance din, binawasan ng konti yung damage ng skill 2 niya pero hindi naman to masyadong ramdam.
Yun na lang muna sa ngayon. Sa part 2, yung adjustment naman sa mga tank yung pag-uusapan natin. Salamat sa panonood.